Nga tao lukay ang way pa ko ng Pohnpei nan huya ko pur ko sa anti-karyawat. Ranwat no pempelimaw karan kao no riya katriyak tayo. Niyare. O ranwat huya ran kalimay sa kwaluan. Huya ko pur ko sa anti-karyawat. Thailand ka katlamo tayo. Men pag Thailand ka tao lolo. Men pag on paron netin ka kulian tayo tolo. Kalahanan kami speaker, kaya katinuya aki sa karya nila. Mailan ko po rin ang patawan sa ansata. Yit sa Wilmar, pinan ko ko siya at kan mauyagi riyaw ang sekset. Mentriyang kiya tungal sa karan kapeng, kaya kap kaya daton reson, apne melel po ko aliglik kasang palikan may pinir katinliki ang kit. Ong nan, sapil mga pinan ko sa nagsisapo. Nimensang koras sa tinuyahat ng alsakaran kapang amarar o kapatayang piling kamarar pasandian ranwat. Tama pa ang sansal, ye sapil mga pasandi sa panuahon tiyo kasamo. Kupangawi ya naman kit. Katupal kinikiti sapil mga tapagyan ng sarawyo. O ipagkaran kita sa Wilmarto lang sarawikan po yan umot kapil kita na polpet kakalway kit karparay kit sinsilay kit o kapayata kit na natungal pukuhan kata iniran katin kalangan no ang partiyo sa karataan naman iwilian kituyas sa karataan misansal kapim dengan wawan po yang amin. Langan wan paron to Senator Kantay kagaya katla mo tayo iban patrungan Chief Clerk ang tulan ng roll call. Senator Abram, Senator Kiko Abis Jr., Hey. Senator Isaac Artui, Senator Ricky Carl, Amen. Senator Sonse Edgar, Senator Wilfred H. Edmund, Amen. Senator Billy Edward, Senator Stevie J. Edwin, Senator Petergo L. Irons, Amen. Senator Aurelio P. Joab, Senator Fredson Latorre, Senator Daniel Leben, Amen. Senator Edgar W. Liganet, Hey. Senator Tendites Louis, Amen. Senator Benjamin H. Ludwig, That's ngay man. Senator Macari Miguel, Senator Erlyn S. Movic, Amen. Senator Sheldon G. Nett, Yit nga man. Senator Norbert A. Perez, Senator Dionisio E. Simon, Senator Mitaroy Simna, Senator Francisco Simram, Mr. Speaker. Hey. Members, if one man present, Chancel child metro ko naman og try sa tulil nemben korum para tatay suka katlangan uyak pur. Muna ipan kaim saksal matay uyak pur ay men patungan te masabul matay ran riyaw luwan ang regular session mot. So dia try sa korum ran mot ang kay biban sa pag no. Muna ipan putungiti sa ul matay uyak pur ay men kabeng senator kan courage makat ran mot o trial kat pesong o sa pal penalakap. Kalangan ng kompromise. Rare sa belum saya